mga pagunahing balita. Radio broadcaster na pinagbabaril sa ginubatan ng Albay pumanaw na. Magama sa mga pagunahing balita. Radio broadcaster na pinagbabaril sa ginubatan ng Albay pumanaw na. Magama patay sa pananaga sa baka kay Albay. Karambolan ng mga sasakyan na itala sa Wasalboy. Rider patay. At mahigit 100 estudyante sa Bicol University na himatay habang nagpa-perform sa Biyuhataw. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-22 ng Oktubre. Tuluyan ang binawian ng buhay ang radio broadcaster na si Noel Samar matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang sospek noong Lunes sa Ginubatan, Albay. Isinailalim pa siya sa operasyon pero nasa Wirin, Kalaunan. May report si Hercules Barbacena. Alas 2 ng hapon kahapon nang tuluyan ng bawian ng buhay ang 54 anyos na radio broadcaster sa Albay na si Noel Belian Samar na pinagbabaril sa Purok 3, Barangay Morera, Ginubatan, alas 9 ng umaga noong Lunes, Oktubre 20. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial, isinailalim ang biktima sa operasyon sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Nagtamo si Samar ng 3 tama ng bala ng caliber 45 sa kanyang kaliwang tagiliran at sa kanyang tiyan. Based on the second progress report regarding the criminal investigation of shooting incident involving Noel Samar, the local media practitioner, on or about 2 p.m. of October 21, 2025, confined at BRMC Daraga, Albay, was pronounced dead by the attending physician, Dr. Reliosa. Bago ang pananambang, binabagtas ng biktima ang kalsada patungo sa lungsod ng Ligao, lula ng kanyang motorsiklo. Ayon sa pulisya, malaki ang posibilidad na may kinalaman sa trabaho ang pagpaslang sa biktima. Sa conduct din namin yung walkthrough inspection din, talagang makikita din na doon siya sa parang pinagplanuhan talaga siya na doon barilin. Kasi walang mga tao and walang mga kabahayan sa lugar na iyon. And then the road condition is lubak-lubak, and then ang slope ay steep. So kung titingnan mo talaga, i-evaluate mo yung doon, talaga magmiminor ang lahat ng motorista. Kaugnay nito, mas pinaigting pa ng otoridad ang kanilang investigasyon sa tulong ng Special Investigation Task Group Samar na binuo ng Albay Police Provincial Office para mapanagot ang mga nasa likod ng pananambang. And then tuloy-tuloy yung aming sinasagawang criminal investigation. At yung mga aming intervention ay dun sa backtracking ng mga CCTV footages along the area. Sa ngayon, may 2 ng binabantayang person of interest ang otoridad na posibleng maharap sa kasong murder. Samantala, nagbigay naman ng 25K na pabuya si Albay 3rd District Congressman Adrian Salceda sa sinumang makakapagturo sa mga sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Pasintabi po sa mga manonood. Pinagtataga hanggang sa bawian ng buhay ang isang mag-ama sa baka kay Albay ng kanila mismong kaanak nitong Lunes. Away sa lupa, itinuturing motibo sa krimen. May report si May Insinares. Patay sa pananaga ang mag-ama mula Sitio Lipata, Barangay Sulaba, Cacay, Albay matapos na pagtatagayin ng kanilang kaanak sa kanilang bukirin sa parehong lugar noong Lunes, Oktubre 20. Kinilala ang mga biktima na sina alias Job, 65 anyos, magsasaka, at anak nitong si alias Jim, 27 anyos na isang mangingisda. Ayon kay Police Major Nino Aquiatan, away sa lupa ang ugat ng krimen.
Bago umano ang pamamaslang, nagkasagutan ang dalawang panig matapos nasitahin ng mga biktima ang sospek na kukuha raw sana noon ng niyog sa nasabing bukirin hanggang sa mauwi sa pananaga gamit ang 20 pulgadang itak ng sospek. So sa madaling sabi, by blood, they are relatives. So napag-alaman natin based on our investigation kung ano ba yung motibo. At ang lumalabas na motive is land dispute. He also claim that this land is disputed land. Pinag-aawayan pa po yan. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang mga biktima sa kamay ng 25 anyos na sospek na si alias Nick na pinagdiinang self-defense lamang ang nangyari. Hindi niya umano intensyong patayin ang kanyang tiyuhin at pinsan. Wala man talaga pong intensyon sila patayin. Kaso sila talaga pong may intensyon na patayin ako. Kumbaga, pero tiktan ko lang yung sarili ko. Nagsisisi talaga po ako. Kasi yung anak ko po, maliit pa man. 3. Kaso andito na to. Sa ngayon, inihahanda na ng pulisya ang mga dokumento kaugnay sa pagsampa ng kaso ng naiwang pamilya ng mga biktima sa sospek na mahaharap sa kasong murder. Nakaprepare na po dyan yung complaint natin. Maya-maya dadalhin na po yan kay Piskal para i-present po yung mga evidence kasama po yung arrested po natin. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko na huwag idaan sa dahas ang mga hindi pagkakaintindihan para sa huli ay walang pagsisihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Sa Uwas Albay, patay ang isang rider matapos na masangkot sa karambola kamakailan. Nawalan umano ng kontrol sa manibela ang driver ng isa sa mga sangkot na sasakyan na nauwi sa trahedya. May report si Hercules Barbacena. Hindi na umabot pa ng buhay sa ospital ang 52 anyos na rider matapos na tumilapon sa kanal dahil sa karambola ng truck, container van at motorsiklo kamakailan sa kahabaan ng Marlica Highway, Barangay Ilaor Norte, Uwas Albay. Kinilalang nasawing rider na si alias Boy na isang welder. Sugatan naman ang 49 anyos na driver ng truck na si alias Roy, kapwa residente ng lalawigan ng Camarines Sur. Kinilala naman ang driver ng container van na si alias Sam, 23 anyos, driver at residente ng Surigao del Sur. Ayon kay Police Major Jonathan Apil, habang binabaybay ng container van ang direksyon patungo sa lungsod ng Legazpi, bigla itong nawala ng kontrol at kinain ang linya ng kasalubong na truck na nauwi sa salpukan at pagsalpok naman ito sa isa pang motorsiklo. Sa lakas ng impact, dumire-diretso ang truck sa kanal na ikinadamay ng motorcycle rider. Sa unang collision, na-damage na yung truck mismo. Kaya siguro nawalan ng control at hindi na makontrol dahil sa may damage na siguro yung mechanism ng truck natin. So, nagkaroon siya ng loss control po. Maharap ang suspect sa kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injury and damage to properties kung sakaling ituloy ng pamilya ang pagsampa ng kaso laban sa kanya. Yes po, pinakita man sa amin yung mga documents nila, yung mga rehistro ng kompleto mo naman po sila. Paalala ng otoridad sa mga motorista na tiyaking nasa kondisyon ng katawan at maging ang mga ginagamit na sasakyan bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Mahigit sa 100 estudyante ng Bicol University ang nahimatay at nahirapang huminga habang nagpe-perform sa BU Hataw gabi noong Lunes. Dahilan daw ng insidente, ang ginamit na gender reveal smoke canister at colored smoke sa naturang aktibidad. May report si Elian Zon. Mahigit sa 100 mag-aaral ng Bicol University ang isinugod sa iba't ibang pagamutan sa Legazpi City matapos na mahimatay at mahirapang huminga habang nagpe-perform sa BU Hataw sa BU Sports Complex nitong Lunes, October 20. Lumalabas sa investigasyon ng Legazpi PNP na ang makapal na usok at amoy ng pulbura mula sa mga ginamit na gender reveal smoke canister at color smoke ang naging sanhi ng paninikip ng dibdib, pagkahilo at pagkahimatay ng ilang mga estudyante. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., may mga nakolekta na silang sample ng mga ginamit na color smoke upang mapag-aralan ang content nito. We will investigate kung sa mga ganon, ilan bang kailangan nating magtanong sa mga eksperto po regarding po dito
kung ilan ang capacity na pwedeng gamitin dun sa venue at ano lang ay authorize. Yun po yung mga subject for further investigation at magtatanong tayo sa mga eksperto po. Pinabulaanan din ng PNP na walang pananabutahing naganap. Malinaw daw kasi na hindi naman sinadya ang insidente pero iniimbestigahan nila ngayon kung may mapapanagot sa pangyayari. Kung yung BIO humingi din ng tulong sa amin para matulungan sila sa investigation, we are much willing para tumulong. Ano po, maganda po sa mga ganitong malalaking event, magkaroon po ng ICS po. Bakit po? Para po yung ibang ahensya ng gobyerno maipatulong natin magkaroon ng isang unified command. Nagpaalala naman ang pulisya sa publiko na pag-aralan muna ang paggamit ng ganitong uri ng mga kagamitan, lalong-lalo na sa mga malalaking pagtitipon upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. Susunod ilang negosyante nasampulan ng SSS Legazpi sa muling pag-arangkada ng kanilang race operation. At voters registration para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election sa susunod na taon, umarangkada na rin. Iyarte mo pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 7 establishmento sa lungsod ng Legazpi ang nasampulan sa Run After Contribution Evaders ng SSS Legazpi. 4 sa mga ito ang hindi daw nakapag-remit ng buwan ng kontribusyon ng kanilang mga manggagawa, habang ang ilan ay hindi daw rehistrado pero nakakapag-operate na. Narito ang buong ulat. Muling umarangkada noong Biyernes ang Run After Contribution Evaders o RACE operation ng Social Security Services o SSS Legazpi. 7 establishmento sa lungsod ang nasampulan. Kasama sa mga sinilbihan ng show cause order ang isang printing shop, laundry shop, auto repair shop, 2 air conditioning service center at 2 food establishment.
4 sa mga ito ang hindi nakapag-remit ng buwanang kontribusyon ng kanilang mga manggagawa, habang 3 naman ang hindi pa rehistrado na malinaw na paglabag sa Labor Code ng Department of Labor and Employment. The SSS officers have authority to inspect every establishment. Kaya they are required. Once they are required and hindi sila nakapag-comply, that is already a violation of the SS law, which may be a cause for a filing of case. 37 mga manggagawa ang apektado ng kapabayaang ito, kung saan umabot sa 346,521.30 pesos ang naitala ng naturang opisina na nawawalang contribution. Have obligations also to request their employers to remit their SS portion and voluntarily allow the employers or even instruct their employers to deduct. Kasi actually ang employee wala nang obligation to contribute because once they receive their salaries, automatically deducted na yon ng kanilang employers. Therefore, walang the employees are just passive actors. Ang active talaga and magiging liable in case of non-remittance is the employer. Layunin naman ng aktibidad na mas maging disiplinado ang mga negosyante at maging patas sa kanilang mga manggagawa. Ito na ang pang-11 race operation ng opisina ng SSS Legazpi ngayong taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Muling binuksan ng Commission on Elections ang voters registration para sa Barangay and Sangguniang Kabataan elections sa susunod na taon. 800 aplikasyon kada araw ang kaya naman daw iproseso ng komisyon. May report si Angeline Dagta. Umarangkada na muli sa lungsod ng Legazpi ang voters registration para sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections na nakatakda sa susunod na taon. Ang 25 anyos na si Erica mula sa Barangay Victory Village, maagang pumila sa satellite office ng Comelec Albay sa Ayala Malls para magparehistro bilang bagong botante. Nais niya raw na makatulong na mailuklok sa pwesto ang pinakakarapat-dapat na kandidato. Nahiling ko pong mayo pong mga tao, kaya dinagaan mi po talaga kasi last year po, day po talaga ako nakahabol. Grabe po kayang tao. Kaya ngunyan po talagang dinisidido mi pong magdigdi. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, umabot sa 319 ang bilang ng mga nagparehistro sa kanilang satellite offices sa muling pagbubukas ng rehistrasyon nitong Lunes. Aniya, kaya pa nila itong higitan dahil hanggang 800 aplikasyon naman ang kanilang kayang iproseso sa bawat araw. Mas tumataas yan, lalo na pag last few days of registration. Yung ilang araw na bakante namin, isang araw lang, nag-800 kami dito sa Legazpi. Kaya palagi pong over the target po ang Comelec Albay. It would only take 5 minutes kung hindi nagmamadali. Maximum na po yung 5 minutes yun. Napakabilis lang po ng proseso ng pagparehistro. Patuloy naman na hinihikayat ng opisina ng Comelec Albay ang mga kwalipikadong individual na magparehistro na at huwag sayangin ang pagkakataong makapagboto. SK registrants po yung mag-15 sa November 2, 2026. Yung regular voters, bago po mag-18 sa November 2, 2026. Kailangan ko emphasize yung mga narehistro ng SK, pero 18 na, mag-18 na. Kailangan pa ba sila mag-rehistro? No need. Hindi na po kailangan. Bakit po? Ine-extract namin sa database ng SK at ilalagay namin sila sa regular voter. So, hindi na po nila kailangan magparehistro ulit. Kung SK voter ka na regular voter ka na ngayon. So, ano po ang kailangan? Valid ID, yung mga first-time voter, birth certificate para makita po namin nasa tamang edad kayo. So, kung wala pong ID, kamag-anak na nakatira doon po sa lugar para po makita po na siya ang magpapatunay na anong identity mo at doon ka talaga nakatira. Bukas ang iba't ibang satellite offices ng komisyon sa lalawigan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Linggo. Magtatagal naman ang voter registration hanggang sa May 18, 2026. Samantala, bukod sa voter registration, bukas din aniya ang kanilang satellite offices sa iba pang serbisyo tulad ng mga nais magpa-reactivate, magpa-update ng civil status, magpaayos ng maling spelling ng pangalan at magpabago ng apelyido. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
3 araw na isinailalim ng Department of Health Bicol sa Standard First Aid Training ang mga kawani ng Legazpi City Health Office at CDRRMO. Layunin ng aktibidad, alamin sa ulat ni Rose Bilista. Sumailalim sa 4 na araw na pagsasanay sa Standard First Aid Training o SFAT ang 18 kawani ng Legazpi City Health Office at mga tauhan ng City Disaster Risk Reduction and Management Office nitong October 13 hanggang 16, 2025 sa Kamalig, Albay. Ayon sa mga dumalo, malaking bagay sa kanila ang aktibidad, lalo na't ito'y may kaugnayan sa pagsagip ng buhay kung saan maibabahagi din daw nila ang kanilang mga natutunan sa iba pang individual. Itong activity na to, yung standard first aid training course, this is a training for trainers. So may mga first aid providers na ang City Health Office, and meron na ding mga trainers. And mas gusto pa namin na padamihin yung mga trainers natin. Isa po sa purpose or objectives or pangarap or dream ng Legazpi City Health Office is magkaroon ng trained na BLS and SFAT kada pamilya sa Legazpi City. Nanguna sa training ang Department of Health Bicol. Layunin ng aktibidad na palakasin at palawakin ang kakayahan at kaalaman ng frontliner sa pagtugon sa oras ng emerhensya, lalo na sa panahon ngayon na kaliwat kanan ang kalamidad. Ang kahalagahan kung bakit tinuturo natin itong first aid training is that yung mga matuturuan po natin ng paunang lunas, sila po yung magbi-bridge magiging tulay sa pagitan ng pasyente at ng hospital. Katuwang din sa aktibidad ang pamahalaang lungsod ng Legazpi sa pangunguna ni Mayor Hisham Ismail. So to everyone here today, thank you for being part of this mission. And thank you for committing your time and effort to learning and teaching life-saving skills. Let us take this training to heart. And let us bring these lessons home to our family, to our workplace, and to our neighborhood. Kaugnay nito, isinailalim naman sa SFAT ng City Health Office ang mga BHW at tanod mula sa 10 barangay sa Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Nitong Lunes nang opisyal na buksan ang Bicol University Olympics. Isa sa mga inabangan ng karamihan, ang BU Hataw na dinaluhan naman ng mahigit kumulang sa 10,000 estudyante. Ang mga eksena, panoorin sa report ni Elian Zon. Sabay-sabay na umindak sa saliw ng iba't ibang tugtugin ang mahigit 10,000 individual sa Bicol University Hataw na ginanap sa BU Sports Complex sa Legazpi City nitong Lunes. Kasama sa mga dumalo ang libo-libong mag-aaral at faculty members mula pa sa iba't ibang campus ng universidad. Dagdag atraksyon din sa aktibidad ang kulay kahel na pom-poms ng mga lumahok na simbolo ng naglalagablab nilang enerhiya at pagkakaisa. Yun nga po. Pero masaya naman po siya. Enjoying. Yes. Nakukulitin. Next year pa. Second year. Tumagal ang mass dance sa loob ng 13 minuto. Lubos naman ang pasasalamat ni Dr. Karina Sales sa mga nakisaya sa BU Hataw na simbolo ng pagbubukas ng BU Olympics ngayong 2025. To all competing delegation, it is not winning but it's how we play the game. So yan po ang tandaan. At ngayon ay magkakalaban tayo, sa bandang huli tayo ay isang team lamang. Bago ang BU Hataw, isang mahaba at makulay na parada ang nasaksihan sa kahabaan ng kalsada mula sa Daraga Campus hanggang sa mismong venue kung saan naghiyawan din ang supporters ng mga pambatong escort at muse ng bawat campus. Ramdam din ang kaba at excitement sa mga atleta na isa sa may mga mahalagang papel sa BU Olympics. Sa IPSR po, since may title na po talaga kami, ibibigay ko ang lahat para maano namin yun, ma-defend namin para hindi kami masapawan ng ibang teams, para pakita namin kung ano talagang IPSR. Sa CE po, kaya natin to. Kahit madami mga champions dito, kakayanin po.
Samantala, kaabang-abang din ang second BU Fun Run na magaganap na sa October 25, nalalahukan ng humigit kumulang na 7,000 runners. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Mel Moral. Salamat!